Anong oras na? Time check, it's 7:42. Medyo madilim pa sa labas. Ayan. 7:42. Nag-alarm ako ng 6:30 and then we get up at 7 o'clock. Yan. Sana maaraw ulit ngayon. Just like yesterday. We had our breakfast already. Malinis na yung table. I get up early today kasi mag-aaral ako ng DOY. Thursday, Friday, Saturday, Sunday. I still have 4 days to go bago yung schedule ng exam ko, which is the Aing Tufong test or the placement test. Itong test na to is parang screening siya para malaman kung ano na yung knowledge ko, anong level na yung knowledge ko sa German. Kaya dapat wala tayong sasayangin na oras ngayon. Kailangan kong gumising na maaga para mag-study, mag-review, puspusan ang pagre-review kasi 4 days lang yung matitira. 4 days, I only have 4 days preparation. So, i-recall ko lang naman siya, although may knowledge na rin naman ako kasi nag-aral na ako before bago ako pumunta dito. I mean, self-study lang yan siya. Self-study lang siya. Tapos, ngayon, i-recall ko lang. And then, ipapakorek ko lang kung tama yung pronunciation ko. Good morning and have a nice day. As is spelled. Oh, my husband is calling. Hello. Little, Yeah. I have my appointment at 10:30. So if you want to come, but then I mean it doesn't make sense you stay in the doctor's room. They don't want. Okay. So you can come and then you can walk around and then we can meet again. So up to you, huh? Yeah. Or you stay at home. No, I'll stay at home. You stay at home, Dalawa? Yeah. I'll wait you here. Yeah. Good. I'm coming now home first because it is a little early. But Okay. just for some minutes Okay. to make a call. Yes. Okay. Okay. Bye. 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 Ingat. Take care. Speak Tagalog to him. I said, ingat. It should be, take care. He's coming. Ta-da! Dalawa, I have this for you. May pasalubong yung asawa ko. Galing siya sa doctor's appointment niya today. So may pasalubong siyang olive and hand cream. Yan siya. Saan ito binili? Yan siya. Kasi mahilig ako maglagay ng cream sa kamay kasi sobrang dry ng kamay ko. Ayan. Sa kamay lang ako naglalagay ng cream or lotion or moisturizer. Yan. At naging habit ko na rin maglagay ng any moisturizer or cream. Yan, binili niya ako. Kasi ito yung madalas na binibili namin sa DM. Olive cream or olive moisturizer. Kahit nasa Italy kami, ito rin yung hinahanap ko, olive. Maganda kasi siya pang moisturize, yung olive flavor, olive cream or moisturizer. Ayan siya. Parang mas maliwanag. Buksan natin. Ayan. Maliit lang. Olive and hand cream. Without microplastic, without mineral oil, without paraben. Aqua means water. May glycerin din siya. What else? Product ng Germany. Ay nako. Germany's product. Kasi laki siya ng aking Vaseline. Mas malaki yung Vaseline. Mas malaki yung Vaseline. Ito, nabili ko siya sa DM. Maganda siya kasi hindi siya malagkit sa kamay.
Pangalawang ano ko na 'to, nakaubos na ako ng isa nito, Vaseline. Vaseline means Vaseline. Perfect siya for dry hands rescuer. Yan, plagued on repariert. There and vendong. Support, immediately reparatur, formal. Immediately repair. Formal? What's formal? Lipid. Ayan siya, product siya ng Unilever. Ayan. Yung mga hand cream ko. Meron pa akong iba. Marami akong collection na hand cream. So, I have 5 hand cream, hand moisturizer, whatever. So, ito yung bagong bili ng asawa ko. Ito yung madalas kong gamitin, dry hand cream. Nakaubos na ako ng isa, so padalawa na to. Ito, sa bedroom ko na siya inilalagay bago ako matulog, naglalagay ako sa kamay. Sa supermarket ko siya nabili. Ito, sa Crema Mani. Hand cream Mani. Sa Italy ko siya nabili. Sa Sicily. Crema means cream, Mani means hand. So, hand cream. Mani means hand. Yung tawag nila sa kamay is Mani. Italy, ito ay, I think sa DM din siya. Hindi ako nagkakamali. Sa DM ko rin siya nabili. Vegan hand cream. Aloe vera naman siya. Intensive. So, for normal type of skin naman siya. So, which one are best? I think ito, best. Masasabi ko, subok na kasi padalawa ko na to Moisturize. Hindi kasi siya hindi siya malagkit gamitin. But I will also try this. May isa pa akong olive na nasa bag. Ito siya. Olive din siya. Pag nagta-travel lang ako. Schmerzen und Scham. Das sind die 3 Worte, die unser Haltungsmittel Geschehen reflektieren. Dieses Abenteuer bringt in Familien tausender Menschen sowohl in der Ukraine als auch in Russland Schmerz. Und dann heißt es weiter, wir Journalisten unabhängiger russischer Medien erklären,
Gemeldet werden, desto zuverlässiger können Forscher die entscheidende Frage beantworten: Was ist gefährlicher, die Impfung oder die Infektion? Hier zwei Beispiele, wo es ganz für 1 Million Geimpfte kommt es zu 19 zusätzlichen Fällen von Herzmuskelentzündungen. Essen. Essen. Zu 14 Essen. Fällen bei Erkrankten. Trotz aller Sorgen um mögliche Nebenwirkungen.